Ano kayo ni di mangama? Nakakuha na, di bunta na kan. Kaya gusto na, di ako makatatanong. Ikaw pa kayo. Tumusok ka po ng kawasa ka ng mga dato. Allahu Akbar. Katimiyah di pano Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tadribuhunna wa la taqbihunna. Uban yung sirang pumakatan ng salima, na uban yung sirang pumasunga. Di ka pa kaya mga di pamasunga. Dia nga manababay na pasunga nga, dia kaya babay, nabas sa kararangitan, na asara ading kasupunan, na ipat ka papakapi-api aginawan yan. Kaaya gani o babay na gani atontong. Ato nektem na gani atontong, na sibusang musauras, na kinibusugan yan. Kenapa dia gak genitan mama taman sa di Maleso Ramadan? Mau mga sango to di pagisnakan na di gani. Patay niya bu. Ate ang iswisting, ino mo kawin. Ay katotonan, mada. Banya ka na. Balik ni benar! Ah, niya mo luwak. Na sumanga ba'i, na asara ading kainterapan. Igira ading taro, na pagpakapiya ang ginawa niyan. Asara di nga supunan. Paman na igira, apkirarang itana, nakarang nakamakapiya ginawa niyan. Awain ka. Nakarang nakamakapiya ginawa niyan. Labanin ka, mga wata. Ito na masusway yung miiyo. Dewabi ka mawisyo budi. Yung pasipanik. Kuyawanan. Kung baka pasipan, ha? Nakarang nakaakibatan niya ko budi. Na mga wata, ando na masusway yung miiyo. Abi, niyan mo budi. Kaya tingala na matang wala. Nakarang nakakibatan niya ko budi. Na mga wata, ando na masusway yung miiyo. Abi, niyan itong yung supportipe maka. Pero niyo na sumingaw sa kutabat. Nabaling apa? Nama tato ni masasya mi. Abi, sisya to lang napupagay sa mayabeg na dua abas sa awidan yan. Nama lokya kandatang. Na piada pan nama de suganin yan, nasensarangan jato lang. Piada pan made sukarangit yan, nakapting ba kaya? Saka ome iyan na. Ika dipagahay balag. Alaman na baka kayo ni kakyatarman. Matangwa do di kanya mapakambatawa. Asara kaya di nga supo na si karamay kinapkirarang itan, di ka nun nakatidawa. Kasugan nila na ganyan tontong. Oy, yung kontak baka mama na nginar ka di kasitaya, napkidabu. Ang taga pingiraw niya na penganin na kadekwan na madakasatrak. Lagi pa naman ako masutrak sa akong tabato na makalinas na bimatay ron. Nandini kay po sutrak na niya din sugan niya, nagsurong niya musuhin niya nakatraka. Ginawa ka lang ito mapatiro. Napsul ko ko kwarto niyo na pungro. Kadna na kan. Yaman to apitero kan na di nga terima. Oh. Jok. Kaya kapiya ginawa karumang kaabot. Natamiya sa kada to Allah. Na ayabu kapakamlagi na kapapatay. Biya kasi nabutangan. Oh, na di mga uripun Allah. Balu ka nun piya kakuan. Na. Iman to na bulan na Ramadan. Namia kaumar katan wadia ka bulan Ramadan nasyagru at-tauba. Ulan-ulan ya katuba. Ino mga di ulan-ulan ya katuba. Katawan na ki wallah auman isar katano tabi ya. Na adi namia sugu ka adalangan adi kabaya wallah. Na kailangan na mga tubat ka sa Ramadan. Na kana ba ayabu ni ka tubat na bulan Ramadan. Panabi ako na kano. Tabi ako na kano. Kamada ka na patuan man. Matakwa kay gira bulan Ramadan na paganip na tarawih na pagkaili ka din sa akin muna. Grabe, nakakimon. Hindi gira paganip Ramadan. Nandun ka daw Ramadan, alam mo na kayo muna miyada. Malawap man. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pamanay man, tunaw na Ramadan. Patubat ka sa Ramadan. Kanabas ka, oh. Nanukobos ka na saka. Na ayaw mana nina, punir na ka natamang ko sa Ramadan. Natamang ko sa Ramadan, napatubat kapman. Katawan na ka. Sabi na kisaka na amapasya ka ko dunia, na ayaw kakalima ka ko Allah. Din na katoon na katano, aba niya si kabe na may ito, kain na kabe ka na mala. Pamakamamagyan ka mga gabay mayo, na siyang ibuya, na duwate yan, ni ko na ko. Ito yung siyang ibu. Ay, matang wala, kaya nakawin ka naman ha. Napa, mana, nga kaya, ay kabi ka sa lungan na mori, na may tulad nga kabi, na mala. Ay, pikiran ka mga ori manala,
naman ang utakatir wallah. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Sadang siya tao, amakan galabak, sadang tarabuin dengan tika pamapia, na pagkailirun wallah sa anungan akiyama. Na dapat ko namin, kami ako makasya anungan namori. Naskap man ipingingisip wala, ya Allah na ikala asurga ka niya Allah. Nami kanisya nga wallah, at tigyan na ikala amalaka. Ilo nga pagkisya ni ikala apangatan ka ko surga, ikala amalaka. Dati ka mabuha, ya Allah na kebagai suri matu. Padahal manapi matuanu. Tapi makasang ibu, panganita pa na kawalla. Adiya nga sambay nga tanong na tari maano wallah. Ano mo nakitor nga pasasambayang, nagrabi pa sa sambayang yan. Tapi makamiliw. Ate, di siya nga na tao sa masjid na iilay niya. Allah Akbar. Ino kanya penterwa, udah ambil yang nuna ibat ko Allah kadi kanya penutulan. Kapung bala ko masap terunan. Pengbala ko sa kateruangan, ino kanya ini barat, ino kanya pitero kana beda nga nagisumi nga mapasang ikapangilaylay. Miya kapas ada ko sumay, na siya kito na miya sibukoy, na di sumay, nasa kanya ilay niyan. Baka maugat tantangi. Ipitara kami. Matang wala ka sa kanya miya kay alapan. Ino ako tatantangi yan kanya dari dua kan. At baka maulog, baka urong na ganyan, baka kira. Kaya lago yan, kami kapiyang ang bato ako niyan. Sampai yung ano, kapag failure, katawa na ka. Kati ayaw pagampagan niya, pag itong nung Allah, ko urip pa niyan. Sa awan, ano nga namori na asala, nasasambayan ka. Na basta at tagumpiya sasambayan ka, na langon no aman ka, na langon mitagumpiya. Inumiya kapiya-piya nga kasimbayan. Ilaman na kapiya kasimbayan, igira na bagi-bagi na limo, igira na ipamagay zaka, hindi pamagay sadaka, na ayaw pagkapigir pamagay, na sumara sambayan. Abaya, wala pun niya na biya pagkapikin na langon na pananakog. At ang yorkero. At yung matang wala, yakaanggan ako puman. Ay kaya pagkain na kinasado ka ng mga baras sambayan. Nasa kama po na igira na nililipra ka na panalamating nga sumigira ka, o di na makapanalamating nga desu Allah. Kasataw tubo nabi, faman lam yiskuru nas, sa tao, anin yung panalamatan sudah tali na manusia, na din yung kapanalamatin su Allah. Kailangan man nga mga Arab. Bagi nga siya nga, miya nga giro, miya buibay siya rin. Alhamdulillah, jazakallahu khaira, katira. Laon bantuan ng wala, bala siya kawala sa mala, mapia. Labi nga mga Amerikano, nabagyan nga siya, thank you very much. Thank you. Na nga mga Tagalog, nabagyan nga siya, maraming salamat po. Na mga Bisaya, daghan salamat. Na nga Maranaw, sa katano tabiya, Maranaw sa Rano, nang taga tabiya, nabagyan nga, Maligya kidalo ka katosan ako nga. Mataw manalaman. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tabiat ka makasagin. Lagi, ayamanan niyan na kailangan ng kasambayang na ditano ni paniatan. Dia nga sambayang, dia kaipalakaka ko surga akang sambayang. Nadatara kay apwasa, ay no kanima kapamuasa, haadong pa na inisang ngayon, wala, si ko surga abab, pinto. Ayang nga rin na pinto na Rayyan. La yadkhuluhu illa sa'imun. Ang na pinto ko surga tungo namin, ang Rayyan. Na daapa kasulidun, inuntas sa mga tao ang mga papasang ikapusa. Faida dakhalu, ugliku. Igira ko na miya kailangan na makasunod mi pupasa na kiliban gagan. Ano ni ka pa sunod mi pupasa? Kiliban gagan. Na ino to kiliban gagan. Dahil man sunod na dapasan niya. Benda pa no to sumarano, inairan no tabi. Una no na kau ke parumabung na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadi sama na ya. Alhamdulillah. Nah. Sama naman mali panola. Kata dia ka bulan Ramadan. Ditanwa di paka susyaw ng kaawasyatan oo. Kailangan naman na prutas, nagira mi boleh approach salad. Ana avocado, na nabada ko, na namanggaon. At na ayam na niya na apolon, matan wala ka timing. Igira magbuwa miya ka sobra, di ko ni magudu. Na dia mga oripan wala. Dia ka bulan na Ramadan. Anto na prisa ka ba na natin minyo manera kadaman? Dia ka Ramadan na Ali Nabi sallallahu alaihi wasallam fammun sa'imun Atiyabun anda Allah min rahal misk. So kung so sengaw o di puasa, so ngari o di puasa, sangka bulan na Ramadan,
na timo-timo sulango-lango na kakamutan ko dunia, na timo-timo sulango na perpiyam ko dunia, na pagkababayaan wala, miya kapia-piak wala, so sepotong ari di po sa aliso, perpiyam sa ka dunia. Tama na kay kung ari ikana, miya kalalayarga ko wala. Ino to mga day, nag-igra manari Ramadan, na miya utulungan na miya sabadang nasangang paam. Matag wala. Na maganda singo sa kagabi, na udiga kaday samas, na miya kwang ngawat. Agad wang ano na, kay pati ka nangariyak na yan. Dahil naman manigira, di gano'n di mag-istorya gusto pa doon ka. Oo na nakangari ka, lima. Ano yung pwede nga sarang na? Di mabupada ka mo lang gusto pa doon ka, tinanabal niya kabukaan. Kaging biswa ka no, sangari. O makapagabawa ka no, nalangwan wala ka daw. Allahu Akbar, Masya Allah. Na di na ni manasan na kawala. Kati sa nga ubu, na miya kapiyak wala na epno ba sa mga amalakaw. So kaptamat kaw sa Quran. So kapupunas bikaw. Di mo di ka tehayud. Di ka palay neto na kader. Di ka panganimo. Di mo tabiyete Alim Abdul Jalil Amirul. Di nga champion nga ba sa dunia sa Quran. Na di ang kutuwa biyete na وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَيَسِيرًا. Mga tao, mga papasang ikapamagana sa mga miskin. Kailangan ng kaabulan na Ramadan. Di ba higang kaabulan na Ramadan na ayak kabarakat yan? Inupiterwa, Syahru Ramadan al-Mubarak. So ulan na Ramadan na mabarakatan. Na isa man na riyak kabarakatan yung kaabulan na Ramadan na papakalala daw ito ni Gano. Di ba? Yan nga mga Arab, ni Gradetari Ramadan na ito kaumanuman na nangutuwa kapamamagayan basta Ramadan. Ay na niyong makanong Arab, si Sapay Tomaski. Nakalabo pa na ba Ramadan? Kami ni Haji kami ito, 2016. O, nayak nga syug na mela ka ng Arab na mauwi siya palanggan na ada taro plastik. Plastik ito, napapuno-puno na korma.